Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayong gabi, ang gagawin ko po, since it's raining, ay ang different types of brushes. Usually, yung mga ginagamit ko. Meron tayong basic at saka pro brushes. Hi guys! Good evening! Ngayon, gagawin ko ngayon ay welcome to my YouTube channel. Good evening. Ayun, ang gagawin ko ngayon ay not demo, introducing my different types of brushes na ginagamit ko pag nagme-makeup po ako. Yun. And to start with, meron po ako dito ang isang bag, clutch bag ng brush. The basic clutch. So, start na tayo kagad. Wala nang patumpik-tumpik pa. Ayan po siya. Ganito yung itsura niya. Ayan, guys. Sobrang organizer. Or I should call this organizer. And, etong brush na to ay nag-consist ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 brushes. I'm not sure po kung nasan yung isa. I think it must be 12 po. Yan. Ito pong brushes na to, yung basic. Ito po yung sa aking sariling opinion at kaalaman. Yan po. Binigay po to sa akin ng aking friend from US. Wow! Social! Ayan. Ngayon, para sa mga beginner po, ang mga brushes kahit konti lang. As in, hindi naman kailangan na bonggang-bonggang mga brushes natin. Kasi nagsa-start pa lang kayo. Iba kasi yung brush na pang beginner at iba yung brush na pang pro. And since dito na tayo sa basic. Kasi, ito po yung gagamitin ko kasi ito yung mas malinaw. May naka-engrave po kasi siya. Ayan. Like that. Concealer brush, mga ganun. And, to start with, mag-umpisa po tayo dito. Total, nandyan na rin naman siya. Ito si concealer brush. Ayan. Flat ang kanyang dulo. Sorry, hindi masyadong malinis. Ayan. Si concealer brush, obviously, ginagamit siya to conceal. Like, dito na sa part na to or some parts na may mga something na kailangang i-hide. Ito po yung gagamitin natin na brush, na concealer brush. Pero ako, personally, paborito ko siyang gamitin to put the concealer here. Hindi ko dinadirect yung aking concealer like this, na Maybelline po. Hindi ko siya dinadirect sa mata. I get some, parts. Tapos, ilalagay ko na siya dito. Ayan. Ganyan. Ito po ang ating concealer brush. Then, next, meron tayong smudger. Smudger brush. I usually use this po sa paglagay ng eyeshadow dito. Ayan. Since beginner pa lang, tap lang, ganyan. Tapos gagawa ka lang ng konting dito. Illusion. Ayan. Smudger. This is what you call the smudger brush. Bakit? Ano ba yun? Ayan po yung kanyang dulo. Ayan, the dulo. It's just like that. And then, next natin is the eyeliner brush. Ayan ang eyeliner brush. Tingnan po natin ang, since it's bago, hindi ko siya ma-open. My God.
Kunyari, ang sabi. Hindi ko siya ma-open, mga ka-amazing. Eyeliner, ganun yung dulo niya, oh. It's deep, sorry, hindi ko na talaga siya mabuksan. Ayan. Yung dulo niya is parang tip lang ng brush. Wait lang, hanap tayo rito. Wala ako eh, kasi I don't usually use this one kind of brush. Kasi direct na ako dun sa aking eyeliner pen. Easy to use. So, eto, basta, ayan. Eyeliner brush. And next natin is si lip brush. Ayan, guys, lip brush. Bali-baliktad. Lip brush po ay siya ay synthetic. Kasi yung ating lipstick mostly ay medyo creamy base at kahit matte siya, mas okay na gumamit ng ganito lip brush, yung synthetic. Ayan guys, yung synthetic, mas maganda siyang gamitin kasi yun nga, usually creamy and easy to glide siya. Hindi din dapat tayo nagda-direct sa paglagay ng lipstick from the container kasi pwedeng makontaminate kung diretso sa bibig. Siyempre, kailangan din natin proteksyonan yung ating mga client sa kanilang hygiene. Ayan. Ito po ang ating lip pencil. Madali siyang gamitin. Ganon, easy to glide. And then, ako po usually, pagka gumamit ako ng lip pencil, lip brush, ang ginagawa ko lang is, kuha lang ako ng wet tissue, and then, i-wipe out ko na lang doon, para doon sa susunod na client. Ayun. This is lip brush. And then, I have this one, ang tawag niya dito is DLX Fun Brush. In my personal opinion, ginagamit ko lang ang DLX Fun sa pag-highlight, ganon, dito. And then dito, sa bridge of the nose. At pwede rin dito, konti-konti. Basta dito, highlight lang. Or dito sa cupid bow, konti dito. Ayun. Ito lang, para sa akin yung gamit nun na. Ewan ko lang sa iba. Ayan, ang Fun. DLX Fun. Ayan siya, guys. And next, we have the Lash Wand. Lash ang sabi niya. Pero, ito, ginagamit ko lang to after I put the eyebrow. If I use the eyebrow pencil, kapag nakagawa na ako ng aking eyebrow shape, and then ganun, kailangan na siyang i-brush ng konti, ikalat para wala yung mga particles na buo-buo, ganyan. Ito yung ginagamit. But sometimes, pwede din siyang gamitin sa mascara, pero hindi mo na siya pwedeng gamitin sa eyebrow. If you use it sa mascara lang. Pag sa eyebrow lang. Bahala na kayo, yun lang. Okay, this is the Lash Brush. Sabi niya, ito lang, sinusunod ko lang yung nakalagay. Bahala na ako mag-explain. And then next one is the Shadow Blender. Ito na po yung eyeshadow brush. I think, hindi siya medyo flat. Medyo fluffy and flat ng konti. Ayan. Ayan, pag maglalagay na tayo ng eyeshadow. Ganyan. Eyeshadow. Ayan. Tap lang. Malambot siya. Ayan po. Ayan. Ganun lang. Paggamit yan. Tap dito sa ating what do you call this? Eyeshadow area. Ayan. See? Shadow Blender. And then next natin is the eyeshadow again. We have two. One is the flat one, and then ito medyo pabilog ng konti.
Kunti lang ang difference. Ayan, guys. Ayan. Walang zooming. Ano ba kayo? Ayan. Ito naman, pag pwede na siya dito, sa outer, mas mataba siya. Siyempre, may mga sizes tayo dun sa pro brushes natin. Mas marami siya. Ayan. Ang sinishare ko lang sa inyo is within this organizer lang. Ayan. Ito naman, si Lash Groomer. Ito, ginagamit siya pagka suklay-suklay the hair ng client, ng eyebrow hair. And then ito. But me, I don't usually use this brush. Sorry. Siguro sa mga boys, sa grooming more, kapaki-pakinabang. Wow, Tagalog. Ayan siya. Double siya. Purpose. Okay. And the next is the Lash Brush. Mga ka-amazing. Ayan. Lash Brush. Malambot naman siya. Tapos ito yung size na sakto lang. Kasi minsan ako gumagamit ako yung sakto lang na size. And then you use it like tap lang. Sobrang ganun lang. Sobrang kailangan yung mga brush natin malambot lang. Yung hindi matutusok ang ating mga pores. Ayan. Ganyan po. Pwede din siguro siyang gamitin na minsan ginagawa ko po ginaganyan ko na lang. Gawin ko siyang contour brush pag hindi ko nadala yung aking contour brush. Ayan guys, blush brush. And last but not the least is the powder blush. Powder brush. Sorry naman. Ayan, powder brush. Usually, syempre, after nating makeup, isang kailangan natin ng finishing, naglagay tayo ng what do you call this? Yung ating translucent powder. Usually, ito yung ginagamit. Meron pa pong mas malaki dito. Depende na lang sa inyo kung anong gusto nyo. Basta, kailangan maano natin tap. Pero yung iba, circular motion. Depende na po sa inyo kung anong gusto nyong technique ang gamitin. May kanya-kanya naman tayong technique. Basta ito ay si powder brush. Ayan. Ito po, siya ay 11. Di ko pa alam kung kulang talaga. Ayan siya. 11 different brushes. Maybe for beginner or pro. Minsan po kasi pag mga pro na, may iba-iba po silang technique na pinagagamitan ng mga brushes na to. Ayan guys. Wala po siyang brand. And since binigay lang to sa akin, hi Jujuh, thanks for this okay lang siya na ganito. What I like this one is say yung brushes, mabibilang mo, baka kulang na. Yun. Tapos, easy to carry and then easy to insert sa iyong makeup bag or organizer or trolley. Ayan. Ito ang ating brushes. For me, hindi naman basic. Ito lang, yung laman lang nito yung diniscuss natin. Ayan, guys. And then, thank you so much na. And, tuloy pa ba natin?